It's time for DJ Rocky's Secret Files. Puro mayaman at pogi ang mga naging boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Isa ako sa followers mo. Listener mo ako dito sa Amerika via YouTube. By the way, itago mo ko sa pangalang Jen. At ito ang aking secret file. I'm 36 years old. Nasa 5'1" ang height ko. Ang sabi nila, maganda raw ako. Pero sa tingin ko totoo naman. Morena beauty. Kaya kahit sinong lalaki na gustuhin ko, makukuha ko. Hindi naman sa pagmamayabang ha, pero puro mayaman at pogi ang mga naging boyfriend ko. And by the way, single mom ako. Hindi ko na i-share yung tungkol sa papa ng baby ko kasi he disappeared nung malaman niyang buntis ako. That was year 2009. My beautiful daughter was born. Ang ganda nga ng anak ko Matangos ang ilong, morena, kaya lang kamukha ng papa niya. Hindi ako ang kamukha. Pero kahit iniwan ako ng papa ng anak ko, okay lang. Tinatagan ko ang loob ko. Kahit masakit. Kasi nga, yung papa ng anak ko, may asawa. Pero wala akong choice Magpatuloy na lang sa buhay. Then, one time, nagbonding kami ng mga barkada ko sa college. Sinabi nila sa akin na, Jen, pasok ka nga sa dating site na to, malay mo. May mamit ka na matinudyan. Sabi ko naman, o sige, why not? Diba? Afam, sagot sa kahirapan. Joke. Pero syempre, etchos. At yun na nga yun. Napuyat ako, kakachat. Marami naman mga nag-like, hi, hello, then disappear. Ay, nako. Sometimes I wanna give up na. Till one day, may nag-video call sa akin. He is 54 years old na, pero gwapo Gwapo. Kahit matanda na siya. Tapos nalaman ko na may-ari siya ng isang kumpanya sa Alabama. Shocks? DJ Rocky, search ko agad ang company niya at totoo nga. Siya ang CEO at chairman ng kumpanya. Sabi ko sa sarili ko, wow, this is it, pansit. Kaya sineryoso kong kausapin siya every day. Kaya lang nalaman ko hindi pa siya divorced. So medyo na-disappoint ako. And that time naman kasi quits lang kasi hindi pa rin naman ako annulled. So I was still legally married dun sa napangasawa ko nga. Pero separated na kami nga. 10 years na Kaya sabi ko sa kachat ko na kung seryoso ka tungkol sa atin, ikaw magbayad ng annulment ko. By the way, itago natin siya sa pangalang Randy Then sabi ko sa kanya, nasa 150,000 pesos yun. Eto nang matindi. Hindi siya nag-hesitate na bayaran yung 150K na yun. Kaya agad-agad akong nag-file ng annulment ko at sa awa ng Diyos, na-annul. Feb 2012, Randy came in Manila. At doon kami nag-meet. Shucks, DJ Rocky. Mas pogi siya sa personal nang magkita kami. Sinundo ko siya sa airport. Kasi taga-Butuan ako. So nag-fly ako ng 1/2 an hour going to Manila at siya lahat nagbayad ng plane ticket. In short, he already paid everything. Lahat ng needs ko Then, ayun.
Siya yung nag-make ng first move. Tapos, kinis ko siya sa airport. Wala akong pake kahit maraming nakakakita. Tapos, isa lang yung narinig kong linya mula sa kanya. Wow, you're so gorgeous, my baby. OMG, DJ Rocky. Baby, yung tawag niya sa akin. So yun, naramdaman ko na in love talaga kami sa isa't isa. Nag-uusap kami araw-araw at masasabi ko talagang galante siya. Kung ano yung gusto ko, binibili niya. Kung makashopping ako, wagas. Sabi ko sa sarili ko, this is it na talaga. Ay, so yun. In love kami sa isa't isa. Twice a year siyang bumibisita sa Pilipinas. Then one day, sinabi niya sa akin na divorce na daw siya. So grabe yung kasiyahan ko noon. Pwede na kaming magpakasal. Then year 2014, pumunta siya sa Pinas. Binigyan niya ako ng diamond, 18-carat engagement ring. And he asked me if I can marry him. So napasigaw ako and I said, yes. So, ayun, pinrocess niya yung fiancé visa ko and it took me 1 year. So, fast forward, year 2015, he spent his birthday dito sa Pilipinas, tapos nag-check-in kami sa isang 5-star hotel. Nang biglang ring yung phone niya. Sabi ko, sino ba yan? Ba't ang daming tumatawag sa'yo? So, sinagot ba naman ako ng, ano bang pake mo sa phone ko? I don't mind your phone, so stop being annoyed. Grabe, nawasak yung puso ko that time, DJ Rocky. Grabe. Ganun na. Yung sagutan niya sa akin, hindi pa kami kasal. So sinabi ko sa kanya, that's the way you answered me? Tumahimik siya. Then sabi niya in English, yan ba gusto mo? Tapos naglambing-lambing ako, aba wala siyang pake. Then he suddenly called his secretary. He booked a ticket flying back to America. Pero naging okay rin naman kami nung hinatid ko siya sa airport. Tapos nung bumalik na siya sa Alabama, bigla na lang siyang naging cold. Hindi na siya nag-text, wala man lang good morning or good night. Kinabahan ako. Hindi ako makatulog, kakaisip kung anong problema. Lahat na yata ng mga kaibigan ko, nag-iiyak ako sa kanila. I was so depressed. Until nagkaroon ako ng chance na makausap siya. So tinanong ko siya, may problema ba tayo? And then he told me na na-realize niya na we're not meant to be. Sabi ko, shucks. Ano yun? Ganun mo lang ako itapon? It's like you flush me in the toilet. Tapos sabi niya, Jen, I always love you. But maybe it's better if we separate ways. Sabi ko, mahal na mahal kita, masigit pa sa buhay ko. Tapos nag-end na doon yung usapan namin. Then I stopped chasing him. Kasi wala naman akong choice eh. And ma-pride akong tao. 5 months, halos wala akong tulog. Sabi nga ng mga kaibigan ko, nababaliw na raw ako. Kasi lagi akong tulala. I cannot concentrate sa mga pinaggagawa ko. And then, 2 beses ako nag-attempt ng suicide. But God's will, hindi ako namatay. Na-confine lang ako sa ospital. Nang magising ako, umuwi ako sa amin. And then yung kapatid ko galing Japan, pina-check up ako. Meron daw akong massive depression. Ayun, sa awa naman ng Diyos, umokay ako. At doon ko nalaman kung sino yung mga tunay kong kaibigan na sa hirap at ginawa, nandyan lang. Yung tipong kung walang-wala ka na, andyan pa rin sila. So, ayun, uminom ako ng mga medicine
para maging okay ako. And then sabi nung psychiatrist, meron daw chemical imbalance. Kaya ayun, meron akong maintenance na pampatulog. Wala eh, sobra akong nasaktan. Mahal na mahal ko kasi yun si Randy. Hindi ko akalaing iiwan niya ako ng basta-basta. Yung pinsan ko sa US, tinry na kontakin siya. At sabihin, nag-attempt ako mag-suicide. Pero parang wala lang daw sa kanya. Walang pake. So dun ko napagtanto na if you love someone, you should set him free. So kahit masakit, tinanggap ko. Then back to basic, try na naman akong mag-chat online. Kahit yung puso ko durog na. May mga nagkakaroon naman ng interes sa akin. Pero nakakatakot makipag-meet, para bang na-trauma ako. Then, September 21, 2017, hindi ko makakalimutan yung petsang yan. Kasi first birthday ng nephew ko. And then paggising ko that day, sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng lalaking totoo nang magmamahal sa akin. Yung forever na ba? So that time, nag-online ako. May nag-chat sa akin, hindi ko siya bet. Kasi mahaba yung bangas ng chin niya, tapos ang gulo pa ng buhok. Ano ba yan? Nag-video call? Tapos sabi niya, wait lang, I need to fix my son's car. Can we talk tomorrow? So, I said, okay. Hindi ko sineryoso. Then afternoon, that day, ando na kami sa party. Tinry kong i-open yung account ko. Nag-message siya. Sabi niya, asan raw ako? Ba't di raw ako nag-reply sa messenger? Tinignan niya raw ako sa Facebook. So, sabi niya, ang ganda mo naman, para kang model. Pakakasalan mo kaya ang isang tulad ko? Tapos sabi ko, joker ka ha? Pero sabi niya, I'm serious. Will you marry me? Ha lang yung sinagot ko. Then sabi niya, I will go to the Philippines and ask your parents. And I will ask you to marry me. Sabi ko, loko ba to? Agad-agad? Pakasal? Hindi pa nga kami nag-meet? Ano na lang yun, diba? Sabi ko, hey, we need to know each other well. Then sabi niya, sayang ang panahon. Na love at first sight daw siya sa akin. Ay, hindi na ako nakapag-concentrate sa party. And then after 3 days, meron akong na-receive na money transfer, $600. Sabi ko, para saan to? Sobrang laki naman ito. Tapos ang sabi niya, mag-shopping ka, magpasalon ka, bahala ka, kahit anong gawin mo dyan. Wow, nawindang ako, DJ Rocky, kasi galante siya. Sobrang pagkagalante niya compared dun sa ex kong si Randy ha. Then fast forward, March 2018. Nagpunta nga siya sa Pilipinas. Ay, nag-meet kami. Nagpunta siya sa hometown ko, sa Butuan. Nakilala niya lahat ng mga kaibigan ko at mga kapamilya ko. Nagkaroon kami ng engagement party. O diba para lang akong nasa fairy tale? At in fairness, ang gwapo na magiging asawa ko. He is half Japanese and half Scottish. O diba ang ganda ng skin niya? Sobrang bait pa. At ang ganda ng trabaho niya. Doon siya nagtatrabaho sa isa sa mga famous airlines in America. He processed my papers para sa fiancé visa, and sa awa ng Diyos, naging smooth naman. Kasama ko pa ang anak ko. Just last year lang, na-approve ang fiancé visa ko, and we got married ng June 4, 2019. And right now, nandito kami sa Miami, Florida, at we are living in peace, harmony, and kasama ko ang husband ko at ang anak ko. Ang ganda ng bahay namin, may swimming pool, tapos ang laki pa. Meron kaming magagarang sasakyan. Sabi ko nga sa sarili ko, maswerte pa rin ako dito sa napangasawa ko. By the way, ang pangalan niya ay Johnny. Yes, Johnny, yes papa. Yan, walang bisyo. Puro trabaho lang at bahay lang. He makes sure na I'm always happy. At napakabuti ng mga magulang niya.
They are so kind and I am so blessed. Sabi ko nga, nasaktan man ako dati. Pero masaya naman na ako ngayon. Siguro parte lahat yon ng plano ng Diyos para sa akin. Because I'm happily married now. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jen. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.